Actually, first time kong mag-order sa TEMU and sana hindi ako ma-disappoint kasi nakita ko sa picture ay sobrang ganda ng item nito. Hey guys, I'm Faye and welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, yung aking gagawin ay mag-unboxing ako ng isang item na galing sa Charon! Ayan, galing sa TEMU. Ayan siya guys. Bago pa lang lahat, if you're new to my channel, at kung gusto nyo aking content, don't forget to subscribe and click notification bell para updated ka every time na meron akong upload ng mga bagong videos. So, ito na guys. Huwag na natin patagalin pa. Excited na ako makita ang laman ng box na ito. Actually, first time kong mag-order sa TEMU and sana hindi ako ma-disappoint kasi nakita ko sa picture ay sobrang ganda ng item nito. And gustuhan ko talaga siya. So, sana maganda rin katulad ng sa picture. Unboxing na natin. Gamit yung aking scissor ay bubuksan na natin yung box. Tararan! Ayan! Yan. Ang laman niya guys, oh. Ayan, ang laman niya guys. Mga wood siya. I-assemble pa ito. Kaya ganito ang itsura niya. Puro wood. Yan. Hindi ko mapapakita sa inyo yung pag-assemble nito kasi hindi ko pa alam kung paano i-assemble. Pag-aralan ko pa kasi ang daming mga butas-butas guys. So, mayroong maliit na mirror na kasama ang tornilyo niya. And may maliit na screw. Ito yung gagamitin pag nag-assemble. Ito yung kanya instruction kung paano buuin. Ang dami niya guys. Oh. Isang mirror. Then 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, 20 lahat na wood na buo. And then, may yan ang nakalagay sa loob ng box, yung sa pin niya. And then, yun, box wala nang laman. So, ayan guys, nakita nyo yung laman ng box. Puro wood. Buuin pa kasi siya at hindi ko mapapakita sa inyo yung actual na itsura niya kasi hindi pa siya assembled. Pero ganitong itsura niya pag nabuo na siya. Ayan, di ba sobrang ganda niya and talagang nagustuhan ko siya. Sana pag nabuo ko ito ay maganda ang kalalabasan kasi napaka-cute niya. Magagamit ko talaga siya lalo ng yung maraming lagayan ng mga makeup, mga skincare, yung mga box niya, diba? And then may salamin na maliit, cute. Gustong-gusto ko siya, natuwa ako. Simulan ko nang i-assemble diyan. And sa next video ko ay siguro ipapakita ko yun sa inyo kung ano ang kanyang actual na itsura, hindi lang sa picture. Sa TEMU ay maraming magagandang items and naka-sale sila always. Yung regular price ng akin ako ang makeup organizer na yan is 2,130 and nag-sale sila naging 386. O diba, sobrang laking tipid. Sana hindi ako ma-disappoint kasi ang laking discount, diba? And napakaganda sa picture. So, yun lang guys ang aking video for today. And sana nag-enjoy kayo. And sana nagustuhan nyo ang video na ito. At syempre kung nagustuhan nyo, don't forget to share and like and thumbs up my videos. And so don't forget to subscribe my channel. So, in this video guys, bye! Love you all, bye!